Makikita sa video na sumingit ang rider sa gilid ng truck sa napakakitid na espasyo. Kahit pa pulis ang nagmamaneho ng motor, hindi pa rin ligtas ang ganitong galawan sa kalsada. Dahil sa pagsingit, nahagip ng truck ang motor at naipit pa ang paa ng rider sa gulong. Isang paalala ito sa lahat ng motorista, malalaking sasakyan tulad ng truck ay may blind spot. Kahit nagmamadali, huwag ipilit ang pagsingit dahil isang maling galaw lang pwedeng mauwi sa seryosong aksidente. Nasaan yung baril? Nandun na, nakuha na niya.